interesting itong halaman na ito na-discover ko dito. Actually, hindi ito familiar sa akin. So, parang interesado ako sa kanya kasi parang kahapon lang pumunta ako dito, yung dahon niya napakaliit lang. Tapos ngayon ang laki-laki na. Hindi ko alam kung anong klaseng halaman ito. Pero kahawig niya yung peperomia na maliliit. Pero ito kasi giant. Hindi naman siguro to giant na peperomia. Pero napakaganda niya. Tapos yung korte ng dahon niya pabilog. Tapos green na medyo vivid at ayun tawag doon, parang glossy. So yung dahon niya glossy tapos green. Napakaganda niyang tingnan. Parang pang class ang dating niya. So nung pumunta ako dito, medyo maliliit pa siya a day ago. Tapos ngayon bumalik ako dito, wala namang balak na kunin ko siya pero nagagandahan ako dito. Kasi kakaiba siya. Hindi ko alam kung halaman siya or hindi ko alam kung lalaki siya ng lalaki kasi biglang lumaki yung dahon niya. Hindi ko akalain na ganun siya kabilis lumaki. So nagagandahan ako sa kanya. Hindi naman siya gabi. Kasi yung gabi iba yung kulay ng dahon nun, medyo dark na magaspang, ito glossy siya at yun green na green ang dating niya. Napakaganda niya. So bala kung dito naman sa bandang baba, yung mayroon din naman kami ditong galyang, yung malalaki yung laman na ito. Masarap ito pag ginagataan. Pwede din siyang ilaga lang tapos mayroon kang kinudkod na niyog, na murang niyog, tapos yun ulam. So, pinakalabis ditong kumuha kapag yung dahon niya is pilipit. Yung halimbawa yung talbos niya pilipit pa. So, yun ang the best na kunin kasi yung pinakamasarap na bunga niya. So, ang dahon niya parang gabi rin na sobrang laki niya. Ayan, kasing laki ng payong yung mga dahon niya. Yung bunga niya naman, ay yung laman niya naman, parang Tupperware na pabilog na may parang 12-inch yung laki. 12-inch pabilog, yung ganun ang laman niya. Tapos mga 6-inch or 8-inch yung kapal nung laman niya. So, minsan yung pinakamasarap niya, siyempre yung matigas kasi yung malambot, hindi siya masarap. Pero ang pinakadabis nga yung inaabangan dito para pagkuha sa kanya, yung pilipit pa yung talbos niya. Yung pinakatalbos dapat pilipit para yun daw ang pinaka-perfect na kunin yung laman niya para maging masarap yung laman. Balitang balita rin sa amin dito, lalo sa mga social media, sa mga online site na mga online seller ng mga plants. Itong plants na pala to, yung galyang na tinatawag sa amin ay isa sa pinakamahal na halaman dito sa Pilipinas ngayon. So ang bawat isa sa depende sa size, kapag maliit siya umabot ng 20,000. Tapos yung malaki 50,000 nata yung bintahan. So napakalaking pera na ito kung tutusin. May bentang piraso ka lang na medyo malalaking galyang. So mayroon ka ng pangbili ng kotse. Medyo ano pa yon, yung high-end na kotse kasi 50,000 each may yung kotse na high-end para mga nasa 900,000 to 1.1 million, something like that. So kapag mayroon kang ganito, bigla kang yaman talaga. Kung totoo yung mga nakikita ko sa social media. So napaka ah, swerte naman namin dito. Marami rin halaman dito na ito actually halamang gamot ito. Alibag tayong tawag namin diyan. Pero yung bulaklak niya napakaganda. At malaki rin siya, kulay orange, medyo reddish na orange yung dating niya. Pero maganda rin siyang tingnan. Napakaraming mahogany dito. So, tinatanim yan dito kasi para sa future, yung maputi yung balat, pili. Tapos yung isa, yung mas malaki,
mahogany. Yan, napakataas niya. Nagpapataasan sila. So yung pili wala pang bunga pero dapat may bunga na yan kasi napakalaki niya na. Kukunin ko na yung halaman na lagi kong pinupuntahan sa araw-araw kasi hindi na makatiis, hindi na makatulog kasi iniisip ko siya. Parang kasi nagagandahan akong sobra sa kanya. Kaya ngayong araw na ito, pupunin ko siya at iuwi ko na. Kaya humanda siya ngayon. So, dati hindi ko siya kinukuha kasi wala akong lalagyan na paso. Wala akong malagyan sa kanya. Since may nakita ako dun na bakanting parang plastic na ginamit sa paghalo ng simento. So, yun ang gagamitin ko kasi medyo malaki siya at tamang-tama siya doon dahil hindi naman siya kalakihan at ganoon din yung halaman pero kasyang-kasya sa doon pag nilagay ko kaya yun na lang gagamitin ko kung nandun pa siya pero pag wala na wala akong choice kundi bumalik na lang ulit dito sa kubo para magantay na lang ng magkaroon ng pagkakataon na magkaroon ng medyo malaking paso na tataniman ng halaman na yon. So ngayon pupuntahan ko siya at kukunin ko. Nagkakalat lang dito yung mga white caladium. Hindi na nga pinapansin yan dito kasi sobrang dami na. So, tapos nakikita ko sa mga online like Facebook, sa mga gardening groups. Nagbibenta sila ng caladium na 2,000 isang paso. 2,000 pesos yung isang paso. Tapos dito, yan, hindi lang pinapansin dito kasi napakarami na. So, marami na rin akong kinuha nito but later pag naipag-isipan ko ulit, dadagdagan ko ulit yung caladium ko dun sa garden ko. Pag maulan dito, napakaraming caladium dito na pula. Hindi lang yung puti kasi grupo-grupo dun sa bandang medyo kaliwa. Tapos dito yung mga ano naman, pag maulan na, nababasa yung lupa, naglalabasa rin napakaraming caladium na iba't ibang ori. So, pero dito yung binibinta sa nakita ko sa Facebook sa mga site yung anong tawag nito Monstera deliciosa. So ito na mayroon ditong Monstera deliciosa, so pwede ko siyang kunin. So ito napakabenta nito sa Facebook ay sa online site na at napakamahal. Tapos dito ano lang, damo lang, tapos damo lang siya, siyempre dahil damo, titigpasin lang yan para mawala, para maputol. So, sa ibang lugar pala, pinagkakaguluhan yan at malaking pira na siya. Hindi kalayuan sa bahay, mayroon ditong isang malaking biyo. Hindi ko alam kung anong tawag nito sa Tagalog or English. Basta ang tawag nito sa amin ay biyo. So, prospect ko itong kunin. So yung isa nito nakuha ko na, so ang laki-laki na. Ngayon itong isa malaki na rin. Parang mahirap na rin siyang dalhin kasi malaki na, pero pwede naman dahil mga 200 meters lang naman layo nito sa bahay. Nasa ibabaw siya ng puno at sa ilalim ay ilog. So yung pagkuha ko dito, isusungkitin ko lang naman siya, tapos ang gagawa lang akong medyo magandang lalagyan dun sa sa kubo. Medyo nahirapan kasi ako, hindi ko alam kung saan ko ilalagay yung halaman na ito. Matagal ko na itong nakikita dito. So wala naman pumapansin siguro dahil hindi nila makuha dahil nasa tabing ilog. Sa ilalim niya ay medyo ilog na medyo maputik, paliguan ng kalabaw. So susungkitin ko na lang siya pag kinuha ko siya dito.
Dito yung nakita kong paso. So kukunin ko siya. Kasi parang inabando naman tinapon lang. So hindi, actually hindi naman siya paso Paso na sinasabi ko na nakita ko. So abandon lang naman siya dito. Pwede ko siyang lagyan ng halaman at butasin sa ilalim. Kaya nagdala ko ng medyo matalim na itak para butasin ko. So matibay siya. Tapos mayroon na palang butas. Tatanggalin ko lang yung takip niya kung matatanggal. Pero kailangan mas maganda kung may butas pa siya ng isa. Or pwede na rin yung malaki naman siya. Tapos yung ano niya, nilagay niya ng parang bakal. So pwede na to. Bibit-bitin ko na lang at dito na rin ako kukuha ng lupa para masilti yung halaman dahil nandito siya. Hindi ko matanggal yung takip kasi nakasemento pala. So kahit anong gawin kong buksan siya, hindi mabuksan kasi nakasementado siya dito sa loob. Kaya binutas ko na lang dito ng matalim na itak sa mismong puwet niya sa long puwet niya. Kaya dito nilagyan ko 3 butas. So ngayon gagawin ko, kukuha ko dito ng mga lupa para ilagay ko dito para maging healthy kaagad yung halaman. Kasi dito siya tumubo. Ibig sabihin, mas gusto niyo yung lupa dito. Matigas yung soil dito sa banda sa malapit dito kaya medyo kumuha ko dun sa medyo hindi naman kalayuan. Kaya ito po nilagyan ko na. Mas gusto kong kumuha ng soil dito kasi para maging healthy siya dahil dito siya nanggaling. Dito siya tumubo. Sobrang hirap kunin kasi may mga ugat ng kahoy sa ibabaw. So napakatigas na pa na lupa kaya parang hindi ko alam kung makukuha ko siya. Try ko lang kung baka pwedeng makuha ko siya. Pero pag hindi na lang kasi sayang baka mamatay. Pero sabi ng bayaw ko, raw siya, herbal. Hindi ko lang alam kung para saan. Pero pipilitin kong makuha siya dahil gusto ko talaga siya. Parang sibuyas. So yung gusto ko dito kasi yung gusto ko yung dahon niya is sheep heart tapos baby yung dating niya, napakakintab at napakagandang tingnan. So ito, hindi ko alam kung anong tawag dito. Yung laman niya kamukhang-kamukha ng sibuyas or anong tawag doon? Singkamas or patatas, something like that. So mayroon pa akong natirang medyo siguro mga 4 pa na ganito. So okay na to sa akin. So ito na yung binabalik-balikan ko dito. Tuwing umaga pupunta ko dito, chinecheck ko siya kung anong nangyari, kung namulaklak siya, kung basta tinitingnan ko kung lumalaki siya. Pero sabi nung pamangkin ko, matagal na raw to dito, tumutubo lang siya paulit-ulit. Tapos hanggang ganyan lang yung laki niya, maliit tapos lalaki siya ng hanggang ganyan lang. So mamamatay tapos babalik kasi may laman siya. Siguro pag time na yung medyo matanda na siya, mamamatay na tapos tutubo ulit kasi may laman siya. Yung parang yung caladium ganun din. Yung caladium may laman din siyang parang kamote. Tapos namamatay din yung caladium. Kapag namamatay siya, hayaan mo lang tapos babalik rin ulit kasi mayroon siyang laman. Ayan. So ito ganun din daw, tutubo ulit at lalaki ulit. Yan. So nakuha ko na siya, masaya na ako, dadalhin ko na siya sa bahay. Doon ko na lang siya itatanim para hindi masira yung dahon kasi pag dito sa tinanim ko siya dito, yung meron hawakan na bakal yung nakuha kong plastic na tataniman ko sa kanya, baka tatama yung dahon, mamatay pa siya at magkapunit-punit. So gustong gusto ko talaga siya at iuwi ko na siya ngayon. Sa akin na siya. Akin na siya. Ito na, nasa bahay na. Yung binabalik-balikan ko doon sa bundok, nandito na. Ito daw pala isang gamot sa namamaga. Tapos namumulaklak daw siya ng yung puti. Tapos ang pangalan niya raw is taliunod. Yung term dito sa Bicol is taliunod. So ang nagagandahan ko dito yung dahon niya, napakaganda niya, yung shape heart. Tapos hindi ko alam na may laman siya na parang sibuyas sa puti. So kapag namamatay siya daw,
gumagawa rin siya ng muli siyang mabubuhay tapos gumagawa ng mga siblings. So naglalaman siya ng marami. So hindi siya namamatay talaga. Nawawala lang yung dahon pero later mauusbong siya ulit. So ang pangalan nito is taliunod, gamot sa maga. Ito na yung napakaganda kong bagong halaman. Addition na sa aking koleksyon. Dito ko na muna siya ilagay sa likod para hindi masyadong mainitan kasi bagong lipat. So napakaganda niya talaga.